Ayan, bumili tayo ng keyboard. Bumili ng mga keyboard. TUF Gaming, KT. Asus tayo. Ito natin. Ito, mechanical keyboard. Sira kasi yung mechanical keyboard niya. Sira kasi yung Hindi naman sa sinisiraan nyo ba? Pero kasi yung, ano ba yun? bagong labas kasi yung Tandos. Yung Hindi natin. hindi siya masira. Hindi pa pala ganun na lupit. Yung keyboard natin, guys. Blue switch siya, blue. Ganda. Kapal ng ano, kapal ng wire. Mabigat siya, mabigat. Yung ano sa kanya, mabigat talaga siya. Nabili lang namin to for 095. 4,095 pesos. Ito naman, Ang cellphone naman, yung sa kanya, 7i is walang price. 11,995.12. Sa akin, mas mahal. Bili natin siya ng 17K. Yun lang po yung unbox natin. Pinakita yung ano. Ay, ano ba? Ay, yung box Wrist. pala. Wrist. Ay, may wrist nga pala to. Iris yan. Para yung Para hindi pag ka yung malay. mga tamad yung kamay dyan, diba? Talagay mo lang. Asus, solid yan. Ay, magnet pala siya. Oo, namamagnet yan dyan. Lim. Bibigit yan. Sulit, Bibigit ka nga lang sulit. tayo. Sulit yan, sulit. Thank you sa Asus. TUF Gaming. Hiwalay kong i-unbox to kasi sa akin to, sa kanya yan eh. Baga, hiwalay kami ng ano. Para mapakita rin niya sa inyo kung solid yung kung ano maganda. Ate kasi ito mas mahal talaga 17 plus to eh. 17,900 something. Ito 11,995. Ano yung ano nito? Yung charger? 65 watts. Sobrang lakas. I-testingin natin yun pag ano. Yung Sa solid. review, sa mga susunod na videos natin. Yun lang po. Keep on